Mga katoto, sini oil and tada! Gamit ko si Bristol Assassin 400. Okay na, baby. Nakasunod si Jmac via car. So, nagpagas ako ng 500, which is so matipid. Oh, kimas, di ba? Ay, naka-neutral pala, dumble. Okay, let's go. Oh shit. Wait. Preno muna sa paa. And 360. Sync. Ito ba yung horn? Ay, hindi horn yan. Okay, go. Let's go. Wait, may tatawid na lola. Paunay mo muna mabilis sa motor na sinasabi mo. Go, go, go. Oh, yes! Assassin! Ito yung pinost ko, mga katoto, if you remember. Teka, magsa-second gear ako. Ayan, second gear. Naalala nyo, ito yung pinost ko na picture nung nag-Bristol. Ito yun, si Assassin. 400cc siya. Wait, basa. Okay, I'm good. Oh, yes. Try ko mag-Coursera. Oh, babe! Ang bilis ko, babe! Nag-third gear ako. Na hindi nagbababad sa clutch yung kamay ko. Ay, oo nga, ang bilis ko dito. Dapat pala second gear. Ayan, diretso na. Whew. Oh, yes. Oy, babe, may butas doon. Feeling ko naman nakamotor siya. Ang dami naman pa ng butas dito. Woo! May session ako sa Ride Academy, which is enrichment classes. In-enroll ako, enrichment for big bike. Ayun, dito lang siya malapit sa Parklink. Yan na. Traffic na. Ang gaan nito, mga katoto. Super natutuwa ako dito sa bike na to. Na-practice ko na to, which is pinagalitan ako ni Jmac. Pinaiyak ako ni Jmac dito sa motor na to. Sungit-sungit niya. Eto. Hindi lang kita mahal eh. God. Baby. Ay, okay, stop light. Oh, yan. Hi, baby. What's up, baby? Ayun si Jmac. Kasama niya si Jow. Hello, Jow! First time ko mag-manual na big bike dito sa kalsada. Tapos hindi pa nakamotor si Jmac, nakasasakyan lang. Wala rin akong kasama sa likod. Walang 86 or nakabuntot, ganun. Ako lang talaga, which is, I'm so proud! Oh my God! Oh, baby! Are you proud of me, baby? No? He's not proud. Are you proud of me, baby? Baby! 5, 4. Karera nga tayo, no? Fortuner. Uy, puto. Uy, gago hindi. Gago naman to, assuming mamamatayan daw ako. Woo! Okay, third gear. Ay, ganun ba yun? Babe, it takes a lot of practice para hindi mo naman mapaperfect agad yung pagkambyo-kambyo ng... Kasi mga katoto na ibababad ko sa cambio yung pag nag-shift ako. So, kailangan ko pa ng matindi-tinding practice talaga. Like, diba, mga katoto, diba? Pag clutch ko. Gusto mo naman kasi perfect agad eh. Wala naman kasing ganun eh. Iiyakin mo na naman ako eh. Shoutout Bristol pala sa pagpapahiram dito sa Assassin 400. U-turn tayo dito, mga katoto. Bilis. Nakakot ako sa paglikuli ko yung bilis-bilis na. Shit! Kabado 20, mga katoto. Lapit na. Sa lumabas yung black car, doon ako mag-right turn. Ayan naman si Michael Jordan. Ayan yung statue na yan Gaan nito, mga katoto. Super na-amaze ako dito sa motor na. Nung una ko palang nasakyan, so na-amaze ako na ang gaan yan. Akong ride ko na ako. My God. It's so nice. Sana wag umulan. Rain or rain yan, no? Tuloy pa rin yan. Woohoo! So happy. Today's Sunday. It's a ride day. Ayan na sila. Dito lang ako, baby. Ayan na sila, yung mga kasama kong mag-ride. Ba't parang wala? Mamaya pahinga muna ako. Pinagpapapractice ko ni Jmac. Ayun na si Pao, oh.
Shout out, Press Pao! Pasok ko muna tong assassin. Ulit ng pangalan eh, no? Assassin. What's up, Chief? Good morning, Chief. Whew. That was fun. I'm gonna end my vlog here na. Yung session ko dito, mapapanood nyo sa channel ni Jmac. So, yeah. Thank you, Bristol, and Babush, and brush your teeth.